So guys, mo din siya akong bago nga YouTube channel. Please like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking video. So guys, dili sa ako mag-vlog kayo ron kay wala pong nabot ang bago ng cellphone. So sugod sa tagsay nani nga vlog. Istorya sa ako, pailas ako. Ano sa akong pangalan? So ako si William Ian Jerez. Taga Mindanao ko. First timer ko nga vlogger. Wag mga vlogger po siya. So siya nasa sa Cagayan nga vlog. Ako na ko diri sa mga Maranding. Basta magkita na may. Dito na ko masunod vlog. Makato ko Cagayan guys. So karon di pa kato Cagayan kay COVID pa mo. So diri sa ta. So okay guys. Hi, sorry sir. Okay guys. Ano sa matarang? Cancer kung sa module good. Bantag ko. Dapat. Ngayon nagmaman ako module. Bye sa guys. So, bye.